Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Mas masakit pag pinatatagal at mas lalalim pag hindi umaangal. Ay nako, kung hindi mo na kaya, sabihin mo na agad. Huwag mo nang patagalin. Kung gusto mo na makipag-break pero hindi mo alam ang gagawin mo, well, sige na, bibigyan na kita ng tips kung paano. Game? Game! Una sa lahat, huwag puro emotions ang pairalin. Kung sa tingin mo naman hindi na kayo nagwo-work at kailangan mo rin mag-detach ng emotions, baka mamaya kasi nadadaan ka lang sa ligaya, sa saya, sa sarap na nararamdaman mo sa kanya. Pero at the end of the day, ikaw rin naman yung nagmamakaawa, wag na. Kailangan mong i-detach ang sarili mo. Kung kailangan mong i-block, block mo na sa Messenger, block mo na sa Facebook, sa kahit saang social media accounts, wag na. Pag-focus ka muna sa sarili mo. Bigyan mo ng time. I-accept mo na, okay, this is not it, this is not him, hindi siya, pero ako. Ayun, yun yung mga madalas sinasabi ng tao eh. It's not you, it's on me. Ay nako, acceptance. Tanggapin mo na hindi lahat ng bagay makukuha mo. Hindi lahat ng bagay para sa'yo. Ano kasi swerte? Pwedeng dumating yung time na may mga bagay o may mga tao na mahal ka, pero mawawala rin sa buhay mo. Hindi pwedeng lahat makukuha mo. Which is, kaya nga kailangan, sa sarili mo pa lang, kontento ka na. Sa sarili mo pa lang, wala, kaya ko to mag-isa, I am powerful. O diba, ganon. Mag-focus ka on building yourself. Mag-focus ka na, asikasuhin ko muna yung sarili ko. Wait lang, kailan ba ako huling nag-ayos ang buhok? Kailan ba ako huling lumabas? Kailan ba ako huling nag-ahit? Ganon! What if mag-try ka rin ng bagong sport? Malay mo, gymnastics. Malay mo, ikaw ang sumunod kay Yulo. Diba? Maraming bagay para mag-let go, maraming bagay para matulungan ka mag-let go. Lalo na sa panahon ngayon, masyado na marami tayong iniisip. Huwag mo na idagdag yung ex mo, huwag mo na idagdag yung jowa mo na hindi naman nakakatulong sa kaganda ng buhay mo. Ganon! Dito matutuwa ka pa. Dahil this is the time para dyan sa jowa mo, kung driver yung jowa mo, sige na nga, i-share mo na tong balita sa kanya. Dahil mamaya i-announce natin kung sino ang nanalo sa Love Knows No Boundaries ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman, hintay-hintay ka lang dyan at malay mo, jowa mo na mabanggit ko. Tanig muna sa Feel Good Music. Halid sa inyo ng Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!